Here Ayoy Rosuelio, San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons, Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot, 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Kay Atong Remo. Punto kay Atong Remo. Makulimlim na araw ng Martes. Kumusta na kayo dyan? Yung lahat ng mga nabasa, yung mga lahat na tinamaan ng malakas na ulan at hangin kagabi, siguro nakapaglinis na rin kayo. Punto por punto kay Atong Remo. At kahit na ganun pa man na medyo nagbabad dyan ng isang tropical storm, ang bansa natin ay nasa mabuti sana kayong kalagayan. At araw na naman ng Martes, Hunyo 23, 2026. At makakasama at makakapiling nyo po kami sa loob ng isang oras. Kasama ko po sa technical side si El Presidente Nixon Dacal. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre ang kanyang sidekick, ang bago naming kasama dito na si Jal Franz Cayabyab. Punto por punto kay Atong Remo. At kagaya nga ho nung sinasabi ko sa inyo kahapon, at nabitin ho tayo doon sa pinag-uusapan natin, patungkol naman doon sa inilabas ng RPMD o ang isang independent survey
na kung saan ay binigyan ng merit award ang mga governor, congressman, mayors na kung saan ay binanggit ng naturang independent group kung paano nagtatrabaho ang ating mga gobernador, ang ating congressman sa kanilang distrito at mga mayors sa syudad ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At tatalakayin ho natin yan, pupuntuhan ho natin yan maya-maya dahil kahapon ho. Gusto lang ho namin ibahagi sa inyo yung naganap at nangyari doon sa Kapitolyo na kung saan ay namasyal po kami ng aking manager na si Boss Joey De La Cruz at napasyal ho kami sa Lingayen sa mismong Kapitolyo at nakita ho din ho namin ang mga iba't ibang mga opisyal ng ating lalawigan na umatindi doon sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan. Punto por punto kay Atong Remo. At nagkaroon ho tayo ng pagkakataon na makapanayam ang isang board member sa katauhan ni 6th District Board Member Noel Ferdinand Vinci Jr. Punto por punto kay Atong Remo. At nakapanayam natin, panoorin natin ang aming interview patungkol sa kanya. Punto por punto kay Atong Remo. Magandang umaga sa ating lahat, Pangasinan. Nagkaroon po tayo ng 41st regular session ngayong June 22, 2026 dito sa Capitol Lingayen. At ang ating mga naging topic, ang proposed resolution regarding sa Persons Disability Affairs Office na doon tinalakay na i-upgrade ang mga benefits, mga incentives para sa ating mga persons with disabilities dito sa ating nasasakupan dito sa ating probinsya ng Pangasinan. Pangalawa na pinasarin po natin ang basic citizens training for reservist group for Armed Forces of the Philippines. So, kukuha tayo dito sa ating probinsya ng Pangasinan para magtumulong para sa maging reservist ng ating Pangasinan at magsilbi sa ating bansang Pilipinas. And of course, tinalakay doon yung mga training para kung anong dapat gawin for the reservist dito at para makatulong pag in case of mayroong digmaan, mayroong bagyo, calamity, nandyan sila na tutulong para sa atin. And of course, ang isa pang pinasa natin na resolution ay ang DOH ay through the help of corporation na Vision Center, magkakaroon ng lecture, worship, training dito sa ating napiling hospital, ang Lingayen District Hospital dito sa Lingayen, para mas ma-update, ma-level up pa ang ating mga doctors, mga technicians with regards to the orthopedics, prosthetics, mga ganyan, para maging matulungan ang ating mga kababayan, lalo sa ating mga mahihirap na kailangan ng mga artificial na mga paa, bente, kamay, so on, and of course yung mga supporting devices na kinakabit sa ating katawan para sa ating siyempre dahil number one na programa ng ating gobernador ay ang health services maging libre dito sa ating probinsya ng Pangasinan. Yan ang mga ating tinalakay itong umaga
sa regular session at naipasa na po natin lahat. Hopefully at magamit na natin, ma-implement na natin itong resolution para sa ating probinsya ng Pangasinan. So, sana balikan yung para sa person with disability. Yes, po. At sinabi yun na meron pong mga incentives na maibibigay para sa mga ito. Mga ano pong incentive dito? Mga magkano? Hindi ko na kasi naano yung kanina. But anyway, Yun na yung mga topic. oo. Anyway, may sa service naman, ilang taon? 18 to 45. If I remember, yung tinanong ko yan na isang question ko kung ano yung mga requirements para mag-apply for basic citizens training program ng ating reservist force ng Armed Forces of the Philippines. May incentive if ever na makapag- Mayroon din na may bibigyan din na incentives ang ating kapulisan, ang armed forces para sa mga sumasailalim sa ating training program. Saan mo sila mag-apply sa camp? Hindi ba meron tayo dito sa Manawan? Oo, meron dito sa Manawag, meron din dito sa Mimali. So dalawa. So, dito sa Mimali, dahil ang kinikiter niya is first, second, at third district. Yan ang kinikiter niya ngayon. So open. Open for the all. Oo. So kung sa 4, 5, and 6, doon naman ang kikita doon sa kampo sa Manawag. Yun yung Doon naman sa programa ng DOH na kung saan, doon sa korporasyon ko, na magbibigay ng mga tawag dito, seminar, yes, po. mag-undergo ka ng kanilang mga para sa mga orthopedics. Yes po. Ngayon, linigay lang ka napili. Yes po. Ngayon, sino yung mga qualified na pwedeng pumasok sa programang ito? Qualified. Ito yung mga doctors, yun din. I remember, natanong din natin kanina yan kung ano yung mga requirements or qualification para maging dito sa skills, makapasok sa mga skills, training, ang mga workshop ng ating DOH. Sinabi doon kanina na itong mga doctors, mga technician, mga doctors, pag sa mga orthopedics, mga prosthetics yan, mga orthotics na when it comes sa mga medical terms dyan, sila yung mga doctors na para mas ma-upgrade pa, ma-level up. Sa technician naman, ito yung mga nagtitake care para sa ating mga artificial na mga paa, kamay, bente, ganyan. And of course, yung mga supporting devices na inilalagay sa ating mga katawan. So, maganda itong programa na pinag-usapan namin to kanina dahil number one na priority ng service ng ating minamahal na gobernador Ramon Nico ay ang health services pang ito kalusugan. Ang number one na priority dito sa ating probinsya ng Pangasinan. We learned na wala po si Governor. Yes, so Sino po ang acting natin? ang naging acting governor ngayon ng ating vice gobernador, Mark Ronald Lambino po. And sino po yung acting na Vice Governor? Si ang ating senior board member na si Philip Cruz. Ayun po. So, thank you. Parang may panawagan kayo, BM, naman ang mga kakailan nyo, 6 district, go ahead. Yes, of course, ang ating mga kababayan sa ika-6 na distrito ng Pangasinan, hindi po tayo tayo po ay nagtatrabaho para sa ating probinsya ng Pangasinan, lalo-lalo na sa ating nasasakupan sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Nandito lang po ako na inyong lingkod, board member Noel Arbinci Jr. na tutulong susuporta para sa ating kababayan sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Maraming salamat. Mabuhay ang Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. So, yan ho yung pakikipanayam ho natin kahapon kay 6th District Board Member Noel Ferdinand Binsi Jr. Punto por punto kay Atong Remo.
maganda yung napag-usapan nila. Dahil nakakapag-generate ka rin ng trabaho. Pero hindi lang ho niya iklinaro kung magkano ho yung insentibo kung sakaling ikaw ay PW at saka doon sa reservist. Punto por punto kay Atong Remo. But anyway, yung kagaya nga ho nung sinabi niya na doon sa reservist, siguro ito ay plano rin ng Armed Forces, Composite Armed Forces of the Philippines na magkaroon ho tayo ng reservist kung sakaling magkaroon man po ito ng giyera. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil alam nyo naman po kung ano na ang nangyayari sa mga iba't ibang bansa, lalo na po dyan sa Lebanon at saka sa Iran. Punto por punto kay Atong Remo. At siyempre, nakatira ho tayo dito sa Pilipinas at meron ho yung ganyan na panawagan. At kayo naman na walang ginagawa at gusto nyo ring tumulong sa ating pamalahan, open ho na pwede kayong maging member ng reservist. At sabi nga niya ni BM Vincent na 18 to 45 ata yung pupwede na sumali dyan. Punto por punto kay Atong Remo. 18 to 45. So bali hinati ho yan dahil may dalawang kampo. Kung gusto nyong magpa-enlist, pumunta ho kayo dyan sa Binmalay na 3 ho yung distrito na sinasakupan yan. First and second, third district, dyan kayo pumunta sa kampo dyan sa Binmalay. At saka sa 4, 5, 6 naman, dyan naman sa kampo sa may Manawag. Maganda yung panukala na yan at makakatulong din ho sa ating bansa. Punto por punto kay Atong Remo. At kahapon nga ho, napag-usapan ho natin yung mga congressman, governor, city mayors na binigyan ng parangal na ilan sa mga Ilocos Region most trusted and best performing governor, congressman, city mayors. Punto por punto kay Atong Remo. At kahapon, binigyan na rin natin ng pansin yung mga congressman na nakatanggap ng merito na kagaya ni First District Congressman Arthur Celeste na nakakuha ng 83.9% na itinalaga naman ng RPMD Independent Group Survey. Sa Second District naman ay nakakuha si Second District Congressman Marco Wangco ng 77.2%. At sa Third District naman, si Congresswoman Rachel Baby Arenas ay nakakuha ng 84.3%. Pinakamataas na rating na ibinigay ng RPMD sa 6 na congressman sa lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At pang-apat dito, 4th District, si Manay, Congresswoman Gina De Venecia, garnered 83%. Habang ang 5th District Congressman
na si Congressman Ramon Munchinggico ay nakakuha ng 68.8%. Punto por punto kay Atong Remo. Habang si Congresswoman Marlene Agabas ay nakakuha naman ng 70%. Punto por punto kay Atong Remo. So ano pong ibig sabihin nito? Ang ibig pong sabihin nito, yung mga congressman ho natin dito sa Pangasinan, 6th District Congressman, ay binigyan ho ng ganyan na rating. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Himay-himayin ho natin si 3rd District Congresswoman Rachel Baby Arenas ay nakakuha ng 84.3. Bali siya ho ang nangunguna sa Pangasinan. Pangalawa si Congressman Arthur Celeste na kung saan ay nakakuha ng 83.9. Manay Gina de Venecia na nakakuha ng 83%. At ang pang-apat si 2nd District Congressman Marco Wangco, 77. At ang panglima ay si Congresswoman Marlene Agabas na may 70%. At ang pinakahuli, Punto por punto kay Atong Remo. ang 5th District Congressman Ramon Munchinggico. Punto por punto kay Atong Remo. So makikita nyo ho yan, ha, kung paano nagtatrabaho ang ating mga congressman. At congratulations kay 3rd District Congresswoman Rachel Arenas dahil binigyan siya ng pulso na ganyan ng mga madlang people, mga karesidensya niya dito sa Pangasinan. At nanguna si Congresswoman Arenas at ang pinakakulelat sa congressman ay si 5th District Congressman Munchinggico. Punto por punto kay Atong Remo. So yan yung yan Punto yung por punto kay Atong Remo. yan yung rating na ipinalabas ng RPMD. Sinasabi ko na kanina na ito po ay isang independent organization na kumuha at nag-imbestiga kung paano ho kayo nagtatrabaho at kung paano po ninyo ipinapatupad ang inyong mga trabaho, mga serbisyo sa inyong mga kababayan. Punto por punto kay Atong Remo. Puntahan natin Engineer Nixon doon sa may governor at ihahambing natin mamaya. No? Tignan natin kung ilan yung nakuha ng kung pang ilan ang ating gobernador.
Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Sa governor naman, ito yung Ilocos Region Most Trusted Best Performing Governor. Earn strong public confidence. At ito po ay kinuhanan po ng survey na ginawa noong buwan ng Abril 1 hanggang Abril 8 ng taong kasalukuyan. The assessment interviewed mga 5,000 randomly selected respondent across Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan using RPMD Index of Governance o yung IOG. Punto por punto kay Atong Remo. A composite measure derived from trust ratings and performance ratings. The study examined how residents evaluate their governor's leadership, effectiveness, service delivery, accountability, responsiveness, infrastructure, development, social programs, disaster preparedness, and overall provincial management. Punto por punto kay Atong Remo. So matindi rin pala yung ginawa nilang criteria ng survey na ito. The survey carries a plus 1% margin of error at a 95% confidence level. Punto por punto kay Atong Remo. Sinabi dito na the leading regional ranking is Governor Cecil Marcos of Ilocos Norte. Punto por punto kay Atong Remo. Who posted an impressive 84.2% index of governance score, anchored by an 83.6% trust rating and an 84.8 performance rating. Punto por punto kay Atong Remo. Yan po yung ibinigay sa kanya ang ating gobernador Cecil Marcos ng Ilocos Norte. Punto por punto kay Atong Remo. At magpapatuloy ho tayo dyan pag sa ating pagbabalik dahil baka mamulta na naman ako ng aking boss na si Boss Joey De La Cruz. At magbabalik ko ang punto por punto makalipas ng ilang patalastas. Punto por punto kay Atong Remo. Under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang ransunata. Dami yung... San ang puta-putang red impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamdan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali.
Radyo Pangasinan WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At may nalalabi pa tayong 2 at 3 minuto na lang pala ang nalalabi. At nakakasama nyo pa rin ang inyong mga abang lingkod. Na si Nixon Dakal sa technical side at saka si Jail Franz Kayabyab. Punto por punto kay Atong Remo. At bago natin ipagpatuloy ang ating tinatalakay, ay meron tayong atang report na manggagaling sa ating kaibigan na si Ding Aquino. Mga poultry farm sa Manawag, mahigpit na minomonitor ng sanitary landfill. At nasa linya na natin ngayon ang ating roving punto por punto reporter, si Ding Aquino. At go ahead, Ding, ano ba yung balita natin? Yes, kasamang atong patuloy ang magigit na monitoring ng mga poultry farms sa bayan ng Manawag sa pamamagitan ng sanitary office. Sinabi ni Mayor Jerry Erico Rosario na ito ay sa pamamagitan nga ng naturang tanggapan sa tumulo ni Sanitary Officer Manny Dico upang maiwasan ang pagkakaroon ng langaw atak tulad sa mga naunang nangyari. Dahilan ay kay Rosario, marahil ay kulang sa gamot para masugpo ang pagkakaroon ng langaw. Maliban sa gamot ay kailangan din ang double triple at net layering upang hindi makalusot ang langaw na papunta sa mga kabayan, lalo na sa panahon ng tagulan na dumarami ang langaw. Sa ngayon ayon sa Saudi, ay very cooperative pa ang mga poultry farm owners at tumatalima sa pang-pinatutupan ng Sanitary Office. Binigyan din ito na hindi mag-atubili ang munisipyo na ipasara ang poultry farm na may paglabag, lalo na kung may reklamo. Matatandaan na ilang buwan na ang nakalipas nang ipasara ng munisipyo ang ilang poultry farm sa naturang bayan dahil sa perwisyong dulot ng langaw. Ako po, si Ding Aquino, nagulat para sa punto por punto. Ding, sandali lang. Hindi mo nabanggit kung saang barangay yan at kung sino yung may-ari. Hindi na nung nag-ibig sa ginawa natin nga panema, hindi na ba ang isa ay nasa Mabasit ay at ang isa ay nasa Inamotan. Yun yung binanggit. Yan. So ano ang ginagawa ng kwan? Ito ba ay napag-usapan na sa Sangguniang Bayan ng Manawag? Yun nga ang inatasan nga ang sanitary office na dapat ay all year round talaga yung monitoring. At kung meron nga labag tulad nung ating napanggit sa payag ng Mayor Rosario ay hindi mag-atubili na muling ipasara ang poultry farm kung meron nga paglabag, lalo-lalo na kung may mga reklamo. Nakakuha ka ba ng record kung ilang poultry farm yung nandyan na sa bayan ng Manawag, kasama Ding? So far, kung bilang wala pa tayong nakuha. Pero titingnan natin sa mga susunod na maging tanim natin kay Mayor Rosario. Okay. Yan po ang pahayag ng ating news correspondent, Ding Aquino. Punto por punto kay Atong Remo.
At bago tayo magpatuloy ay gusto muna nating batiin si former Binmalay Mayor Sammy Rosario na kung saan ay kasalukuyan parang ang lakas-lakas na radyo na nakikinig sa ating programa. Punto por punto kay Atong Remo. Ganon din kay Julinas Talaba. Open 24 hours, located at Lucao District, Dagupan City Highway in front of Herrero Wellness ba ito? Hope and Wellness. Punto por punto kay Atong Remo. Julinas Talaba, available na paluto, adobo, kinamatisan, pigar-pigar, fresh na talaba, cheesy talaba, steam, omelette at iba pa. Yan. FB page, Julina Talaba. We offer services, birthday and etc. Contact number 0977-207-5587. Punto por punto kay Atong Remo. Iyan ho, pag gusto nyong mag-order po ng talaba, dyan po dyan sa Julinas Talaba sa may Lucao District, Dagupan City. Masarap yung talaba. Alam nyo ba, ang talaba pala, Engineer Nixon, at Kyle, Boss Joey, alam mo ba na ang talaba, kunyan sa mata, nakakapagpalinaw. Pero wag yung talaba, talaba sa araw, hindi wag yung talaba sa gabi. Punto por punto kay Atong Remo. At ipagpapatuloy natin, ituloy natin yung pinag-uusapan natin na ratings ng mga gobernador. At nangunguna nga dito si Governor Cecil Marcos of Ilocos Norte na may 84.2 Index of Governance, At sinabi pa dito, her result indicate exceptionally strong constituents' confidence and place Ilocos Norte at the forefront of provincial governance in the region. Respondent generally cited effective provincial leadership, visible government programs, and consistent public service delivery among the factors contributing among the factors to the province favorable standing. Punto por punto kay Atong Remo. Ituloy natin yung findings ng RPMD. Following closely behind is Governor Jerry Singson of Ilocos Sur, who earned an 82.4% of IOG score, supported by an 82.3 trust rating and an 82.5 performance rating. The findings suggest sustained public approval of the province's governance direction, with many respondents expressing satisfaction with provincial services, accessibility of government programs, and leadership responsiveness. His performance firmly positioned Ilocos Sur among the region's top performing provincial government. Punto por punto kay Atong Remo. Ranking third in the region is Governor Mario Eduardo Tot Ortega of La Union, Punto por punto kay Atong Remo. who registered an impressive 80.5% index of governance, derived from an 80.1% trust rating and an 80.9% performance rating.
The result indicate strong public confidence in the provincial government leadership in direction of governance. Respondent generally expressed favorable assessment of service delivery, accessibility of provincial programs, and overall administrative performance. The findings place La Union among the region's strongest performing provincial government in the 2026 governance assessment. Punto por punto kay atong Remo. Completing the ranking is Governor Ramon Monmon Gico III of Pangasinan, Punto por punto kay atong Remo. who recorded a commendable 78.1 of IOG score, backed by a 77.7% trust rating and a 78.4% performance rating, while the fourth in the regional standing, his rating remained firmly within RPMD's strong governance category and demonstrate that public sentiment toward the provincial government remains generally favorable. The result reflects continued constituent confidence in provincial leadership and governance. Ayan. Punto por punto kay atong Remo. So, maganda rin ang ratings niya. Ha? Kaso nga lang, 78.1. Pero doon po sa sabi natin kanina, no, mantakin nyo yan, ha? Number 4 na yung, kulelat na yung tatay sa kongreso. Tapos kulelat din si governor sa top governor rating ng probinsya ng Pangasinan. Punto por punto kay atong Remo. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Punto por punto kay atong Remo. Ito po ay nananatiling mataas ang antas ng tiwala ng publiko sa mga gobernador ng rehiyon, Ilocos, na kinikilalang may mahusay na pagganap sa kanilang mga tungkulin. Batay sa mga resulta ng isinagawang survey, ang mga gobernador na nakapagtala ng mataas na trust and performance ratings ay patuloy na nagtatamasa ng malakas na suporta mula sa kanilang mga nasasakupan. Punto por punto kay atong Remo. Sa ulat, ang mataas na antas ng kumpiyansa ng mamamayan ay bunga ng maayos na pagpapatupad ng mga programa at serbisyong nakatuon sa kalusugan, edukasyon, infrastruktura, agrikultura at social welfare. Punto por punto kay atong Remo. Malaki rin umano ang naitulong ng mabilis na pagtugon ng mga lokal na pamahalaan sa mga pangangailangan ng kanilang mga komunidad. Punto por punto kay atong Remo. Ipinapakita ng survey na mahalaga para sa mga mamamayan ang pagiging tapat, mahusay at may malasakit na pamumuno. Punto por punto kay atong Remo. Dahil dito, mas tumitibay ang ugnayan sa pagitan ng mga opisyal ng pamahalaan at ang kanilang mga nasasakupan. Punto por punto kay atong Remo. Sinabi ng ilang residente na nakikita nila ang konkretong resulta ng mga proyekto at programa ng kanilang mga gobernador.
Punto por punto kay Atong Remo. Dahilan upang lalo nilang pagkatiwalaan ang pamunuan ng kanilang lalawigan. Kabilang sa mga binigyang pansin ng mga mamamayan ang pagpapaunlad ng mga kalsada. Speaking of kalsada, ay nako, kalsada, hindi nyo pa maasikaso, tag-ulan na naman. Punto por punto kay Atong Remo. Suporta sa mga magsasaka at mangingisda at pagpapalawak ng serbisyong pangkalusugan. Ito, yan, number 1 ito ang Pangasinan sa pagdating sa kalusugan, Boss Joey. Punto por punto kay Atong Remo. Samantala, naniniwala ang mga eksperto sa pamamahala na ang mataas na trust at performance ratings ay indikasyon ng epektibong liderato. Ang tiwala ng publiko ay mahalagang sukatan ng tagumpay ng isang opisyal dahil ito ay sumasalamin sa kasiyahan ng mamamayan sa serbisyong kanilang natatanggap. Punto por punto kay Atong Remo. Sa kabuuan, ipinapakita ang resulta ng survey na ang mga gobernador ng Rehiyon Ilocos kasama na ang mga kongresman na kinikilalang pinakamahusay ang pagganap at pinakatiwalaan ay patuloy na nagkakamit ng matatag na suporta mula sa publiko. Isang patunay ng kanilang dedikasyon sa paglilingkod at pagpapaunlad ng kanilang mga lalawigan. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Animan. So, no angga po ya klase survey ag tayo mat anta ya si karamanaya si kararamay maestra mat ya wala mo soraratay rating da natan nirate na ay independent organization anong nang yula so diferensya nananang nang yumat no so pararatay manuulay ya mantatrabaho ay talagang hususto para constituents na. Punto por punto kay Atong Remo. But anyway, hindi pa naman ho natatapos dyan eh. Kahit na ang linabas ng survey ay kulelat ho kayo, ibig sabihin nun, it is a challenge for you to do your best or to do more for your work. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya wag nyo hong sisisihin ang mga nagbabalita ho ng ganyan na mga survey rating na baka mamaya iisipin nyo na naman talagang wala hong personalan, trabaho lang yan. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat magpasalamat pa kayo dahil ibig sabihin kinokorek ho yung mga hindi ho tama na ginagawa ho ninyo. O bakit nakakuha? Bakit kulelat itong si Congressman Monsinggico sa kanyang rating? Bakit kulelat si Governor Monmongico sa kanyang rating? Dahil nakikita nila ang mga impresyon, ang mga totoong expression ng mga tao na nakakakita at nakakabantay sa kanila. Punto por punto kay Atong Remo. Pero pasalamat din tayo sa mag-ama, kay Governor at saka kay Congressman Monching. Dahil lately lang, yung 2 weeks ago, palagi ho silang nasa Facebook page na may mga paayuda sa iba't ibang distrito. Punto por punto kay Atong Remo.
bukas pag-uusapan din ho natin ang mga nakuhang ratings ng mga syudad. At ang balita ko ay nangunguna ho ata ang syudad ng San Carlos City sa pamumuno ni San Carlos City Mayor Ayoy Resuello. Punto por punto kay Atong Remo. At pumapangalawa naman itong Ordaneta City sa pamumuno rin ni Ordaneta City Mayor Julio Rami Paraino. Punto por punto kay Atong Remo. At pangatlo, itong Dagupan City. Pero hindi ko nakita kung nasa rating din yung Alaminos City sa pamumuno ni Brian Celeste. Punto por punto kay Atong Remo. 3 minuto na lang ang nalalabi bago tayo magtapos sa ating programang Punto por punto kay Atong Remo. Yan. So bukas pag-uusapan natin yan para in fairness naman. Pero nakakapagtaka nga lang dapat itong Dagupan City dapat nasa top 1 yan. Masyadong iba ata ang pinagkakaabalahan ni Mayor Belen Fernandez. Punto por punto kay Atong Remo. At meron akong nakalat na balita kahapon patungkol dyan sa establishmento ni Mayor Belen Fernandez na kung saan talamak pa rin ang nakawan ng mga single tricycle motors dyan sa kanyang nasasakupan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang problema, siyempre, premises mo yan, Mayor Belen Fernandez, na dapat naman sana kung ano po yung mga nawala dyan dahil ang lugar mo naman yan, dapat tumulong ka rin na tawag dito, tulungan mo rin yung mga nawala ng mga gamit dyan. Punto por punto kay Atong Remo. Kagaya niyan, yung isa na nawalan ng tricycle, bumili sila ng grocery dyan sa establishment mo na mahigit 50,000. Paglabas nila, wala na yung tricycle nila. Punto por punto kay Atong Remo. Blinater nila yan sa pulis. At ang reklamo, may mga nakalagay nga dyan na CCTV, hindi naman gumagana. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya doon sa rating mo, number 3 ka, Mayor Belen. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya ayus-ayusin nyo rin yung trabaho nyo. At bibigyan pa rin natin yan ng pansin, pupuntahan pa rin natin yan, mga nangyayari dyan sa mismong negosyo mo dyan sa may CSI Lukaw. At wala na tayong oras at magpapaalam muna kami pansamantala at bukas pag-uusapan pa natin ang mga iba't ibang issue, mga maiinit na issue na nagaganap sa ating lalawigan. At ito po si Atong Remo, kasama pa rin sa technical side si Nixon Dakal, Jail Franz Kayabyab, at hanggang sa muli, bukas, hasta la vista, amigos, amigas. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Kapaborito, Manluto Kila! Alas 11 la! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Resuello. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos.